Guys, ito guys, meron akong kukunin guys. Tingnan nyo. Teka lang. Ito, malaki to. Ito. Hindi ako ba mo? What? What the? Ano yun? Ano yun, boy? Ano yan? Yang. Yee! Ano? Mga koys, ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi nga na-busy tayo ngayon. Mga ilang weeks din tayo hindi nakapag-vlog kasi nga sunod-sunod yung pinagkakabisihan namin dito. Gagawin natin ngayon, mamangka tayo ngayon. Mamangka tayo, pupunta tayo doon. Maghahanap tayo ng suwaki. Alam niyo yung suwaki? Suwaki yung sea urchin. Dalawang klase kasi yan. Yung iba yung mahaba yung mga spine niya. Ito naman yung mga maliliit. Masarap to, grabe mga koys. Kaya may mga kasama din ako, yung mga kasama ko nandoon pa. Ayun guys, yung pinsan ko pala nandoon pa. Kasi siya yung nagyaya sa amin na kuha daw kami ng sea urchin. Yung suwaki naman, iba yung minukbang namin dati. Ito yung mga, ano lang yung mga spine niya, yung mga bababa lang. Hindi naman yung mahaba yung katulad ng minukbang namin dati. Ito, ngayon, tingnan natin kung anong mangyayari. Pupunta na yan dito. Ewan kasi yung ano ko, tuwalya. Tapos pupunta natin yung mga kasama natin. Naghihintay sila dun. Hindi kasi namin yung pinsan namin eh. Ay, mga kasama ko. Guys, wala pa. Uulan. Baka mabasa yung camera natin. Wala pa tayong camera na mas matindi. Kailangan natin ng payong. Bakit ng payong? One eternity later. Ano mga koys, pupunta na kami doon kasi mangunguha na kami ng ano? Waki. Suwaki. Ayan. Hi boy. Guys. Gagamitin naming bangka kay ano? Kay Labiboy. Kay Alo. Kay Alo. Ito na Alo. Hindi, gamitin bangka kay ano? Uncle Jolly. Gagamitin natin bangka. Punta tayo doon, mukhang uulan, patay. Uy, mukhang uulan no, maoran nene. Ay, maoran nene. Maoran no. Patay, apay nagdara kita payong. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Oy, B-boy, ikaw kita nga daw ba yung kita sinema kuan? Yung mga koys. Ay. Tara, pupunta tayo sa laot. Mga kung dama tumakuha yan ano? Ayan, yung mga kasama ko, ang minister akong mga upod nga di. So, hi guys, pupunta na kami dun sa sabay kita mahulog. Boy. Wala. Yan, disog lang ato yan. Yay, ato na mo, ato na kami. Sen, mga kays na, papunta na kami. Kargado kami na, di ba boy? Oo. Kargado. Gani. Opo daw. Patay, baganti oras naman ba? Mukhang uulan tayo. Uulan tayo. Ayun no. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my
Anong gagawin natin? Ha? Manuwaki. So ayun mga koys, mangnunuwaki kami. Sana makadamo kami. Wow. Sana makadami tayo guys. Hi. Ayan, sila yung sisisid. Wow. Sisisid. Yung mga sisisid na ito. Eh, kaya mag-utok ito sira. Utok. Anamon makina din. Adin, amon makina. O ito. Amon makina. So ayun mga koys, maganda dito. Dito naman sa amin, pag namamasyal kami, pwede kayo mamasyal dito sa dagat. Basta gagamit lang kami ng bangka, katulad nito. Yeah, Ayan, man. sarap dito. Grabe. Ganito yung buhay isla dito. Dito kita Saan tayo magtitikang? Saan tayo magtitikang? Ngadto doon tayo. Doon tayo. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Ang uulan ngayon Pero okay lang yan, may dala naman tayong payong. Safe pa rin tayo. Pero hindi natin alam kung saan tayo mag-i-start manguha ng sea urchin. Kaya ako nag-vlog para makita nyo rin kung paano kumuha. Kung paano kami manguha. So yun, sa mga nag-request pala, eto na. Pero bali unexpected to Kasi kaya ngayon lang ako nakapag-vlog kasi ilang weeks din kaming hindi nakapag-vlog kasi marami kaming ginawa. Grabe, ang daming mga nangyari dito last week. Kaya ganun. Sana maging successful tayo, no? Nga pala, kasama ko pala si B-Boy. Ayan. Hi. Tapos yung may-ari ng bangka na to. Tapos Hi. si Ian. Ayan. Si Gmar. Tapos yung pinsan ko na si Joshua. Ayan. Sila yung nakaisip nito. Kaya, di ba? Arat na. Arat na. Yung mga guys, kukuha na ng mga suwaki. Doong, anay kita man, doong. Doong, anay kita. Boy, okay ka lang ala, boy? Kapoy. Grabe mga guys, siya lang yung nag-ano sa amin, nagsasagwan. Kasi hindi ka masyadong makasagwan. Kasi nga, ang lalaki ng mga sakay, nagsusurok ang mga sakay. Nangundang anay kami kay namiling si Gmar kuan, stick, kay pantusok. Hay, may stick na. Boy, maparos boy. So ayan mga koys, mahangin. Baka tayo maanod sa Japan. Josh, may nga maanod sa Japan. Din. Doon, may dana nga di. Meron na ditong mga sea urchin. Dito lang kasi mababaw lang yung sea urchin Kaya dito lang. Dito sila kukuha. Ayun, kumuha yata sila ng mga stick. Ayan sila. Kasi mababaw. Mababaw lang. Hey Josh, maanod kita sini. Ay mga koys, baka kayo maanod. Anod kayo, maparos pa naman. Mahangin. Uulan kasi. Napakamalas. Napakamalas naman kasi kasi unexpected lang to Kaya yun. Wala Josh, maanod na kami. Ayun guys, ito na, nakakuha na sila ng suwaki. Dalawa pa lang. Ayun, shout out sa inyong lahat. Shout out. Yung nakakabit. Dalawa na. May balat. Ayun, may balat. Ano yan? Si cucumber. Ha? Oh. Sana all. Joshua. Josh. Uy, natariti. Ha? Aduh. Abang. Maambon na. Maambon na. Kulang yan, waterproof naman to.
Sana Diyos, damo na. Damo na. So ayun mga kuys, habang kumukuha sila, ayun mga kuys, yung hanap buhay nila dito, kasi since na pandemic nga, kahit COVID free dito sa amin, naapektuhan din yung isla namin. Kaya yung mga tao dito, yung mga hanap buhay nila dati, hindi masyado sila nakakapagtrabaho kasi nga sobrang apektado sila. Kaya yung iba walang wala na, kahit ano na lang yung mga ano dyan, makuha dyan. Buti nga dito kasi sa isla, mamimingwit ka lang, ano ka lang ng mga shell. Tapos kung may magtatanim ka lang ng mga gulay. Ayun, mabubuhay ka na. Pero yung iba talaga, walang wala talaga eh. Kaya sana naman kahit isla lang dito, sana mabigyan din ng ayuda. Sana may tumulong. Kaso wala na eh. Kawawa yung mga tao dito. Ako gusto ko man tumulong pero wala eh. Di pa natin kaya. Kaya kung sino dyan yung mga mabubuting puso, sana naman. Ito guys, ayan. Balang puta. Ayan si Orchie, no? Ayan. Hindi naman siya masyado, pag hinawakan mo lang dapat yung hindi mo percent paghawak para hindi ka matinik. Palaki na. Boy, palaki na. Nagtitikadagko naman yung kuha. Boy, pila ka mga da? Wala. Kailang kahit umuulan. Umulan na. Buti may payong tayo. Kung wala, dida. Hakot pamor. Hakot ulyukan na. Mar, anong nangyari? Ha? Agigiging. Dakal. Grabe yung mga toys. Ang laki. Dako niya pag-ibig. Uy. Ayan o. Grabe, ang lalaki. Ito guys, meron akong kukunin guys. Tingnan nyo. Teka lang. Ito, malaki to. Ito! Ano yun? Ano yun, boy? Ano yan? Yang! Hi guys! Hi guys! Ayan, pupunta dun sa malayo. Kala nyo hindi ako marunong magsagwan ha? Guys, ito to. Ganito pagsagwan, no? Tara, pakato kita. Oy. Agad. Ng si Orchie. Katulboy. Let's go to the moon. There's no guarantee. Good love it is here when my world is falling apart when there's no. So yun mga guys, nakuha pa sila ng sea urchin, kaya ako lang muna nandito sa bangka kasi baka kung saan lang mapadpad tong bangka na to. Hala, oh my goodness. Kung hindi lang kasi umuulan, dami na, Makati lang yung yung sea urchin, Makati. Pakain man kita?
Meron pa pala dito si Orchin, ayan o. Si Orchin. 1 point si Jmar. Ayan, nakakuha ulit sila. Ang dami. Ang dami. Ang laki, grabe. Umuulan kasi ngayon eh. Umaaraw tsaka umuulan. Hindi lang halata sa camera. Patay. Dito pa. Kalamboy. Okay kayo. Okay kayo. Lala. Ayan mga koys, oh, may malaki. Oh. Ito yung tinatawag nilang sea urchin. Sarap dito eh. Sarap daw to sa kalamansi. Sana matry nyo ha. Ayan oh. Tara na, punta na kayo dito kay para kumuha din tayo ng mga suwaki. Nandito yung mga backup. Magkarit manguha. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para mas updated ka sa mga panibago naming videos dito sa probinsya namin. Tapos i-click mo na rin yung notification bell button para mas updated ka. Ayan. Kung gusto mong i-like mo na. Kung gusto mong i-share mo na. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta at sa nag-request nito ay dito na. Shoutout sa'yo, Romer Mendoza. So ayan, may vlog din yan. Moto vlog, ayan, search niyo yan. Grabe, napakalupit niyan. Dami kayong matututunan sa kanya. So ayan, medyo tumila na yung ulan. Makakapag-video na tayo ng maayos. Grabe, sobrang katin naman ito ng ano. Welcome to my guys. Ay, thank you Lord. Ayun na mga guys, nakakapag-video na tayo kasi hindi na maaraw. Hindi na maaraw. Hindi na maaraw. Hi guys. Hindi na maaraw. Maaraw na. So ayun, makakapag-video na tayo. Ayan oh, tingnan nyo yung view, ang ganda-ganda, grabe. Sobra. Ito yung itsura ng ano namin dito sa barangay namin. Island. Yung island namin. Grabe guys, sobrang kati lang ng inuupuan ko dito kasi ito yung mga sea urchin. Grabe. Ayan si Jmar. Yung mga sea urchin. Hala. Ayan, umaraw na, grabe. Kitang-kita na kayo dyan sa ilalim. Kitang-kita na kayo sa ilalim. So ayan, hi B-boy. Wow! Kung paano ako na mabilis paglangoy. May ano pala, may pangya pa. So yan, ganda sa ilalim ng dagat oh. Hindi nyo lang nakikita. Pero grabe, napaka-green niya, napaka-green niya. Hello, Philippines! Oh, ano B-boy? Ano na? Wala na, hindi nyo nakita. Hindi nyo nakita. Welcome to my guys. Ang ganda pala sa ilalim. Grabe, kung wala lang pandemic, grabe, pwede kayong pumunta dito sa isla namin. Grabe, napakaganda, sulit na sulit. Ray. Tulad yung dati yung ano namin, yung minukbang namin, hindi ganito yun eh. Yung isa yun, yung malalaki yung mga, ano niya? Tawag doon? Tayo. Mga tinik. Mga tinik. Ngayon naman ito yung ano eh, mas masarap pa to kaysa doon. Ito talaga yung mas masarap. Ayun na. Didimar. Ala, uy, yung kinakatuwang. Jmar, matutusok ka nga Dalmar. Ala. Kuya, yun na po bro. Hoy, ano ka mo boy? Okay ra kayo? Okay kayo? Manguli natin sa anto ah. Hi guys, ano, okay kayo? Okay kayo? Okay kayo. Nagpayong ko. Nauran guys. Nauran kayo, nagpayong sira. So yan na, paduong na kami guys. Sa among dapit sa among balay, ito ang payag oh. Adin na kita, adin na kita sa baybay. Tigang kami sambawan. Tigang kami sambawan. Ano boy? Okay kayo? Lam indong. So ayun mga guys, ganito kung paano
kumain ng swake. Ano ba yung swake sa Tagalog? Si Orchin na lang. English yun na. Basta yun na yun. Guys, ang bugok-bugok ko. Hindi na kung araw ko paano mag-ban kay pag kumain ka sa kusina eh. Nangangatol ako pero bahala na. Kakain ako para sa inyo. Yay! Yay! Kasi mahal ko kayo. Yay! Ito yung kinakain dito, joke. Hindi. Ito talaga yung kinakain, no? Ayan, no? Lasang ano ito eh. Lasang gatas. Ito. May kita. Hindi. Ayan. Kita. Ayan, no? Ayan, no? Oo. Hoy, kumahon na ka mo. Bali mangkod. Tatanggalan mo natin ng mga libag. Tanggalan nyo kayo ng libag. Uy, tanggalan nyo ng libag, please lang. Tanggalan nyo. Ah, Oh. oh, kapasok ko na. Hanggat sinyo. Magkaon. Matubog-tubog. Shout out sa nagsaing, ang sarap-sarap. Bumoto. Kurso. Bumoto. Ay. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give you everything you need. We can live on the water. Ang kate-kate. Sa katol-katol man ang kagkate. Something right about tonight. Oh, I come alive inside your eyes. Ano boy? Okay. Okay. Lamig siya, lamig. Lami siya guys. Grabe mga kois, lami. Pero pag nagbubukas dahan-dahan lang kasi ano? Makatol. Ano makati dito? Ito yun. Pula? Ang laway niya. May danganin mo baho pero ayan o, busy sila o. Oo. Ayan o, Makati yan. Di ba, Josh? Makati pa sa alright. Nipis o. Nipis ah. Ganito, parang sugan sini no? Ito, parang sugan sini. Di wow. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me too. Ayan. Makatol. Makatol direct. Ano man, makatol nga da? Ha? Sa gawas? Ano, sunod ka? Ang ito magkatol. Abon. Ganda mo? Tapos hugasan no? Ayan mga kois, hugasan natin dito. Yay. Ayan. Ayan na. Kitang kita na, di ba? Tara, masito. Sadil, bato nyo doon. Ayan. Kadadaak. Uy, ay, ay.
Guys, ganito dito sa isla. Ganito kami kasi wala na kaming makain dito eh. Ito na lang yung nakain namin dito. Para makasurvive. Para makasurvive. Kumbaga, survivor kami dito. Kaya sana may magbigay ng ayuda dito kasi wala na nagbibigay. Di ba? Lockdown dito eh. Oo. Kahit COVID free kami, nadadamay kami dito. Hindi na kainan yung ano? Yung Indong. Yung ano? indong. Yay. Hindi ka nakaon eh? Nakaon. Siyempre yay lang na siya. Makain. Kasi rich kid ka kasi. Wala ka. Sige daw, kaon na daw tuwag. Tukag na lang kay. Tugag na lang. Wala lang Hello. Ano nga yung singyari na sili? Alila magka. Ang tinuro Ayan, nangangain na sila, nangangain. Ano ito nangangain? Ito, nakaba ito, ang luto, ada na sila. Kumakain na sila. Nangangatol. Nangangatol mo, grabe mang katol. Kumakain na sila. Kaina ka. Tao na ron. Kumain ako. Kulang na lakit, ito na lang kaldero. Mare kasi burot nga, ano na, wala lang lalagyan doon ng ano no. Oo nga. Sana all. Agay? Yan na all, wala. Ito. Yun. Good. Good. Bait naman ng pare ko. Sabi good. Mga paring... Paring ibig. Ano yung pangalan mo? Ang dudong. Romeo, mga dudong. Romeo and Juliet. Yay! Eh, malaki na naman. Ang bait. Uy, Malaki na naman. malulusog naman yan. Meron palang maliliit pero malulusog. Parang ganito maliliit pero malusog. Hi guys. Guys, sila yung Nag-agawan pa. nag-agawan. Wala. Nilagay ko. Bakit naubos yung dukot? Kasi kinit-kit ka na. Kulirok dito. Guys, yan yung mga gwapo dito sa isla. Tagay. Durog ko lang. Ano ba yun? Di ba sa Japanese to? Mapay ko yung kutsaraon ko siya. Kutsara. Di ma legit. Muray kasi kutsara. Sunod. Magkain nga na. Kumuha ng ano. Kumuha ng... Ayan, sabi niya. Kain nyo na. Kumuha ng kutsara. Tupa. Hindi niya pagbukas. Sa mga hindi marunong dyan magbukas. Shout out. Shout out. Hindi mag... Shout out. Si Inok mo pa kadaling ni Inok binkuan. paturo dito. Limpiwan. Tapos. Sugad-sugad dahil sibot ba? Oo, pailugod daw nun. Di kagilap. Oh, natanggal Japan na bisan sa sibot. Sus, kaya pwede man ngayon. Ako di sa pang bato. Shout out sa inyong lahat. Maraming lawas oh. Antigad na, maray na. Sigarin ninyo. Lagtang. Oo. Kami. Pero ito pag nabot. Oh? Anis. Daya sa tuyo. Tigupan, suoy. So yan, siya na lang yung natitira. Para sa magpapakit mo sa buwan. Dagko. Shout out sa akong mga kanalabs. So yan, masarap dito, grabe. Sobrang sarap dito, sobrang init dito sa isla namin. Hey! Kita siya. Shout out sa'yo! Hi guys! Hi mga koys! So ayun, natapos din sa wakas. Hindi, ganito dito sa isla, ganito lang. Kahit mahirap ang buhay, tuloy lang. Di ba? Kahit mahirap ang buhay, masaya naman, no? Masaya naman eh. Oo, yeah. Hi guys! Sana all. First time. So ayun mga koys, may naiwan doon. Ayun. Ayan. Boy.